Mula sa umaga, mula paglubog ng araw, siya ay nagtatayo ng tabi. Hindi ay sa bato o semento, kundi isang tahimik na sakripisyo. Lahat ay manatili, iisa noon at ngayon. Tahimik malakas, magmamahal na hindi niya may tao. Hindi siya kailanman laghanap ng kredito. Paglaki, maingay na mundo, matatag ang kamay, inaalagaan ng espiritu. Ang tanging misyon niya, isang pangakong mahigpit na tinutubad, kailanman hindi humingi kabayaran para sa buhay na kanyang iniaalay. Gusto lang niya maligaya kayo. Pamana ng kayamanan, kundi isang malalim na pag-ibig. Sa banal na lukang ito, tayo ay buo, tayo ay masaya, tayo ay nakatayo. Dahil sa iyo, Nanay, lumabas na